babe. Hello. On the way to? Blur. Wedding anniversary. Love you. Love you. Nakatingin ng mama. Ha? Nakatingin ng mama. Baby, easy on me. Just walk away, set me free. Try to do it gently, just to please me. Take it easy. Saan na tayo, babe? I don't know. Happy ka? Yes. Bakit? Bakit? Marco? Sa'yo, matang baler. Ah, talagang dahil dun lang? Siyempre. Travel. With you. Ba't ka nauurot? Walang kwentang kasama to. Boring.
madumi ata yung pool. Grabe, solid ito. Kumbaga, pinasok na ako magaling sa kanila namin. Pumunta sa buhayan nila. Abang na rin. Kabili po. Ay, wait lang po. Ano ba sa'yo? Hmm? Sarili siya. Maayos na rin. Oo. Ito, ano to? Surfer. It's lunch. Uy, babe. Oh. Kaya, kamutot pa. Dahil pati sa pagod ba't ni Hanap. Oo, no. Daming hana. Good food. Di ba dito tayo kumain last time? Oo. Bukas na ba? Masarap yung pork chop dyan eh. Ilang tao. Aga pa eh. Howie. Bakit di makakayo sa birthday? Hela, yun na. Di ba kang lalayo ah? Baka mamaya di na lang makita. Ay! Aray! Sakit! Dapa ako. Sakit! Ang sakit na. Hindi mo makatayo, babe. Wait lang, parang naano yata yung paa ko. Ito yung sinelas natin. Paano kasi, babe? Naglalakad ka na vlog problems.
Mas maganda doon natin iiwan. Dahil kasi Init. Hawakan mo kasi ako, di mo ko naalala. Ayan. ako pa sinisipan na muna eh. Hi, beach! Kasi baka mamaya maano eh. Chinelas natin. Bigla mag-high tide. Marco! Marco! Nakalimutan ko. Salamin ko. Mamaya, hintay mo ako. Sige. Mag-video lang ako. Susi! Marco, susi. Susi. Paano tong phone? Sige, mag-attitude ka. Akin na yun. Akin na yan. Di ba na ba yan? I'll be back. Marco! Marco, tingin ka muna. Okay lang po. Thank you. Bakit ako makatayo eh? Hindi ko kaya dyan. Ayaw niya mag-surf. Marco! Huwag kang lalayo ah. Dito ka lang. Ay, walang tao. This is where our family survived. Ano to? Ermita Hill. Dito pumunta ang mga Bitong nung nagkaroon ng tsunami nung 19-something. So 300 years ago. So dito na nakaligtas ang mga kamag-anak ko. Yun pala yung mga ano. Not pala kasi sinundan natin sila. 15 pesos per head. Picture tayo. Ermita Hill. Ha? Picturean mo ako lang solo. Hmm? Banda doon na.
tayo mag-picture. Ang dami nila dyan. Ganda, oh. Punta tayo dyan? Ano ba meron? Wala na. Ganun lang. Ay, doon na. Ang ganda yung view. Ang ginagawa mo? Ay, yeah. Wow. Marco, hawakan mo. Bakit ba? Alam ko na eh. Okay, tayo lang dito. Ano meron dun? White Cross. Ayan ako. Naku, babe. Ang taas. Alam mo? Hmm? Dito na tayo eh. Pahinga na lang. Pawis. Hindi na po kinaya ni Marco. Sige. Kaya, Ano pa yung di mo maasado din sa akin. kaya babalik na po kami sa sasakyan. Hindi niya kinaya yung taas. Yan. What's that?
Marco! Lalaka. Bago yan. Hmm? Bago. Itang kasitas. Yawa ka mo muna. Ano pa? May dinner time. Ha? Ganda. Wow. Brown out. Hindi kinaya. Dito tayo sa basket. Dito na lang para kapag ano. Ouch! Ito na babe, sa tapat ng ano na yan. Para, dyan ka. Doon ka sa kabila. Ito? Dito ka. Dito ako. Brown out. Nakita niyo yung sulog doon sa ano? Nakita niyo yung sulog doon? Kasulan na. Sunog na sunog nga. Doon kami naka-stay sa harap ni Sarah. Ay, naku. Ano yun? Ito lang ilaw, kakain ako. Gutom na gutom ako eh. Brown out. Hindi kinakaya ng generator. Tama-tama sa Halloween na babe. Babe, tangin na naman eh. Huwag kang magmumura. Ano. Anong Halloween na yun? Hindi ako makakatulog yun. Despacito. Sinigang is life. Thank you.